Mahal. May tanong ako. Alo, ice, oh. Oo, kamay mo. Oo rin. Mahal. Paano mo masabi sa isang relasyon na siya na? Siya na. Siya na. Ikaw na. Oh, siya na yun. Paano mo masabing siya na yun? Nung tayo kasi, bagong kita pa lang natin, hindi ko pa naman nasabi na gano'n. Mhm. Hindi ko pa masabi. Pero parang may kakaibang pakiramdam. Parang. Tapos, pero hindi ko pa masabi. Tapos, strange yung feeling. Camera. Canon. Tapos nung first na pagkakwentuhan natin, yun. Mhm. Tapos, hanggang parang may mutual understanding, gano'n. Parang may kakaibang pakiramdam, parang gano'n. Na naramdaman mo rin pala nun. Tapos, basta strange yung pakiramdam. Tapos, hanggang tinuloy-tuloy na natin. Tapos, parang why not try, diba? Tapos, kung ano. Tapos, parang yun na yung time na parang ayaw nating magkaroon ng commitment. Mhm. Kasi, di ko alam, parang, basta, tas, yun. Ano ba? Paano mo nasabing siya na? Ganun. Paano mo nasabi na Nasabi ko siya na yun, si Kevin na yun, ganun. Paano mo nalaman na ako na pala? kasi di ba parang gusto natin parang yung kasi nga di ba parang paulit-ulit lang yung parang pag naging itong date na to tayo na. Oo. Paano mo masasabi na bakit mo masasabi na yung date na yun ba yung date na tama ba na parang ano ba yung worth ba yung date na yun na masasabi mo dahil mahal mo na siya, ganun. Paano Basta- mo nasabing ako na? Paano mo nasabing ako na? Hindi ko nasabi. Basta nararamdaman mo yun. Mararamdaman mo. Sige, ako naman. Yun lang. Yun na yun. Mararamdaman mo. Naramdaman ko na ikaw na. Ako naman. Paano ko nasabing siya na o paano ko nasabing ikaw na? Nung una kasi hindi mo masabi. Parang to experience. Siyempre, alam mo naman, galing ako sa isang relationship din, diba? Parang nung time na nagkakakilan lang, parang getting to know. Ano tayo? Patuloy-tuloy tayo nag-a-adjust sa isa't isa. No, yung egg! Maganda tong vlog na to. Maganda tong vlog na to. Dozen of eggs. Parang nasabi ko na ikaw na kasi nung una, hindi naman talaga hindi mo masabi. Pero, alam mo yun, parang nagkakaintindihan tayo, nag-a-adjust tayo sa Oo. pag may konting pag-aaway, pinag-uusapan. Tama. Yun Tapos laging alam mo yung Okay na to. nag-a-adjust tayo sa parang nag-a-adjust tayo sa isa't isa sa kunyari, ako hindi ako mahilig maghugas ng pinggan. Ikaw, gusto mo yun. Ako, gusto ko maglaba at mag-igib. Ikaw, ayaw mo nang maglaba ng... Hindi naman ayaw, pero... Nakakapag tayo. give and take. Saka parang hindi... Dati kasi sa past relationship, parang di ba sinasabi nila pag may asawa ka, kahati mo siya. So, 50-50 kayo sa relationship. Oo. Parang nung sa atin kasi, parang binigay natin yung 100-100 Yung 100 ko, to the fullest ko, binigay ko sa'yo time, passion, love. Tapos yung ikaw din, ganun. Bigyan mo ako ng 100% ng ikaw. Hindi mo ako parang binigyan ng half-baked 50%. Hindi, parang ginawa mo sa akin, bigyan mo ako ng 100% mo. Kaya parang ang relasyon pala, masabi mo kayo na yon, mararamdaman mo siya. Parang may divine message na siya na yun. Tapos, masabi mo na siya yun, bibigay mo yung 100 mo, nakaka-receive ka rin ng 100 as return. Kaya yun, parang doon ko masabi na, uy, ito na yun. Parang mararamdaman mo, kampante ka, walang manggugulo, kampante ka, hindi mo kailangan i-check yung phone, Tama. hindi mo kailangan tanongin kung saan pupunta, kampante ka kung ano yung mga gagawin, walang kung ano man. Kita eh. Best vlog ever. Ano ba yung gusto mo? Kain mo. Yan.
Kaya yung masasabi ko na doon ko masasabi na, oh, siya na nga. Kasi yung 100 niya, 100 ko, parang nagbigayan kami, nag-adjust kami sa isa. Nang hindi tayo nagre-request, parang kusa, hindi yung parang ako naman, Parang ikaw, walang ikaw naman. pressure. Walang pressure na ina-acquire na Parang, parang, nung bago pa lang tayo, ba't di nga nag-text? walang ganun. Text ako, text ka, update, tiwala. Pag nandun ako sa basketball ako, ganun. Ikaw pag nasa baba ka, alam mo yun, update lang, tama lang, di ba? May konting mga hindi pagkakaintindihan. Syempre, normal naman yan sa Pero, alam mo yung until now, wala pa tayong closure na tayo na. Pero feeling natin, nandun pa rin tayo sa relasyon na tuloy-tuloy lang. Walang monthly o basta yung time na nagkakilala tayo, yun pa rin. Kaya parang wala halika, tayo na. Walang ganun eh. Kaya parang masabi na, ito na yun kasi... Wala din tayong mansari, wala tayong official. Pero parang ang ginawa natin yung mismong araw ng pagkakakilala. yung pagkakaunawaan o pagkakakilala. Yun. Kaya nga, pang strange lang. Masabi mong, siya na. Masabi mo talaga. Hindi yung Hindi mo siya sasabihin na, ay, ito na yun. Hindi. Parang, hindi ko pa alam kung siya na. Di ba may mga ganun na sagot? Bakit ganun? Parang, hindi ko alam. Baka kasi break pa kami, mga ganun. Parang ganun. Hindi naramdaman yun sa kanya. Parang, tuloy-tuloy lang. Ako, Siya na. Yun na. ako parang, syempre, ang disadvantage naman nasa akin lahat eh. Nasa akin lahat ng disadvantage. Bakit? Kasi, di ba, alam na ng lahat yun, nakanood ng movie na. May marami akong baggage, di ba? Pero, ikaw nananatili pa rin. Kaya ako parang nagre-rely lang ako, aalis ka, okay na sa akin. Kasi, parang ikaw yung hirap eh. Yeah. Hindi na mapapasok agad. Wala pang baby. Wala pa, oo. Tapos nung nagka-baby, parang tuloy-tuloy lang. Nasundan pa ng pangalawa, di ba? Ngayon, kaya hindi mo masabi na, paano masabi na kayo na. Parang wala eh, mararamdaman mo talaga siya na yun. So parang magtitiisan kayo, no? Hindi naman tiisan na bad na, ay dapat magtiis ako kasi Hindi ganun eh, parang magtitiisan kayo sa, parang... Intindihin mo. Kunyari ako, may mga tamad days ako, di ba? Ikaw, may mga tamad days ka din. Ako, may pagod days ako, ikaw may mga pagod days ka din, di ba? Pagka may sakit ka, ako yung maghahalili. Pag may sakit ako, ikaw kahalili. Mga ganun lang, salitan. Yun naman. Kaya parang, hindi mo masabi, mararamdaman mo talaga siya. Anong final word mo? Para sa akin, dun sa mga alam mo yun na nagtatanong, ganun. Parang marami pang question about sa relationship nila. Na bakit ganito ganyan. Siguro mas magandang, alam mo yung, yung tuloy lang. Okay, satisfy ka na sa sagot mo? Satisfy na ako sa sagot mo. Yun, hanggang dito lang mga kosa, kaya outro man. Pang may Next season? episode. Next episode. Next episode. Mga kosa, nakarinig nyo yun yung sa amin, mga conclusion namin. Dodo. Mal, outro nga man. Gawa lang ng gawa para may mababalikan. Banana. Gawa lang ng gawa. Banana.